Haman said, Shall there not then, I pray thee, be given to thy servants good news burden of earth? For thy servant will henceforth offer neither burnt offering nor sacrifice unto other gods, but unto the Lord. In this thing the Lord pardoned thy servant, that when my master goeth to the house of Rimmon to worship there, and he leaneth on my hand, and I bow myself in the house of Rimmon, when I bow down myself in the house of Rimmon, the Lord pardon thy servant in this thing. And he said unto him, Go in peace. So he departed from him a little. But Gehazi, the servant of Elisha, the man of God, said, Behold, my master hath spared Naaman the Syrian, in not receiving at his hand that which he brought. But as the Lord liveth, I will run after him and take somewhat of him. So Gehazi followed after Naaman, and when Naaman saw him running after him, he let him down from the chariot to meet him, and said, Is all well? And he said, All is well. My master hath sent me, saying, Behold, even now there be come to me from Mount Ephraim 2 young men of the sons of the prophets. Give them, I pray thee, a talent of silver and 2 changes of garments. And Naaman said, Be content, take 2 talents. And he urged him, And bow 2 talents of silver in 2 vats, with 2 changes of garments, and lay them upon 2 of his servants, and they bear them before him. When he came to the tower, he took them from their hand and bestowed them in the house, and he let them the men go, and they departed. But he went in and stood before his master, and Elisha said unto him, Whence comest thou, Gehazi? And he said, Thy servant went no whither. And he said unto him, Went not mine heart with thee, when the man turned again from his chariot to meet thee? Is it a time to receive money, and to receive garments, and oliveyards, and vineyards, and sheep, and oxen, menservants, and maidservants? Sabay-sabay po tayo. Ready, go. The leprosy, therefore, of Naaman shall cleave unto thee, and unto thy seed forever. And he went out from the presence, a leper as white as snow. Let's pray, Lord. Salamat sa inyong mga salita again. Kwento po ito na very popular din po, Lord. I pray. Achieve namin ang aming objective ngayong umaga, Panginoon, na basic din, but medyo mag-advance kami about lying, Panginoon, with falsehood. I pray na kayo po ay kumilos at maintindihan po namin na hindi po biro-biro, especially mga kasinungalingan pa, manggagaling sa mga lingkod niyo po, Panginoon. So I pray, kayo po ang kumilos, magpatawad din po, Lord, at maghilom anong kailangan pong maganap sa inyong mga lingkod. At ganun din po, Lord, sa pangkalahatan, yung mga anak, Panginoon, may tuto sa lang sa aming guest. But I pray also sa amin, especially bawat isa, mga kapatid, matuto sa iyong mga salita, Panginoon, kayo malulati. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Magandang hapon po ulit. Nakaupo na po tayo. Magandang umaga. Sorry. Ewan ko ba, ba't di ko alam yung hapon saan. Title po nito is Falsehood Among Servants. Falsehood Among Servants. Subtitle po is... Kalimutan ko, basta yung consequence ng kasalanan ay matindi. Amen? So, pwede natin apply sa sarili natin ito kasi nga ay... Ayan, so salamat sa preaching kanina, no? May nakuha ko doon. Basahin ko na rin. As an introduction, ito po yung nabanggit kanina po sa 1 Peter 2. 4, basahin na nandito. Balikin natin mamaya yung kwento ni Gehazi and Elisha and Naaman. Basahin po dito is... Sa bandang pakibasa po, ready, go. For so is the will of God, that with well-doing, He may put to silence the ignorance of pollution, as free, and not using your liberty for a cloak of maliciousness, but as a servant. Ayun, so kaya may kinalaman po ito, obviously ang kausap niya po dito, general, episode sa mga... Kristiyano, okay? Kaya sabi dyan, dapat natin gawin, syempre yung magandang gawin. At pag ginagawa daw natin yung mabuti, alam nyo po, may mga taong sinungaling, sinasabi nila ganito, tas kinakalaban tayo, kakalabanin kayo, handa nyo sarili nyo. Pero, sabi dyan, may pwede tayong gawin.
Pag ginagawa mo yung tama, mapapatahimik mo yan. Kaya po yung again, yung mamayang banata natin, yung kasinungalingan po ng ilan, at actually marami, no? Dahil simula nga po ng... Kami ako sasabihin yun, pero dito muna tayo, sabi dyan, lingkod ka ng Diyos, dapat kasinungaling, okay? At specially, sabi dyan, minsan, alam nyo po ba yung aming cloak, di ba? Pinapakaliwanag kanina yung cloak. Paliwanag ko na ng maayos kasi nakakatuwa. Ito, alam nyo ba kasi, nung panahon nila, yung mga bata pa kami, tinatawag na cloak and dagger, alam nyo ba yun? Yung mga spy po kasi yan eh. Huwag natin gagawin, huwag natin sa gagayahin. Pero, yung cloak po niyan, yung sabihin, nagkukunwari ka or nagtatago ka. Parang hindi ka makita kasi ganun yung mga, hindi lang pelikula, nangyari po yung ibig sa panahon natin ngayon, mga spy. Bigla lang mamatay yung isa, bakit? Hindi ko alam, kalaban na pala yun. Kasi nga, nagtatago. So kaya yung cloak, pwedeng pantakip yan, pwede rin, ano yan. Parang pagkukunwari, yung sabi kanina Stephen is, ano yun? Camouflage. Ganun. So pero sabi dito, yung mga lingkod ng Diyos, huwag mong gagamitin yan, especially yung kalayaan mo. Ngayon po, gagamitin natin to pero hindi para sa kasamaan. Ibig sabihin kasi, lalo mga preacher, ito po, privilege to. Diba? Kahit sa Senado, may tinatawag na privilege speech. Binibigay sa kanila yung magsalita ka dyan, anong gusto mo sabihin. Ngayon, kung syonga-syonga ka, ma-expose ka rin, magmumuha ka tanga kasi naka-record yun, makikita ng tao, anong klase ng tao. So, ganun din po sa mga preacher ngayon. Kung sinungaling ka, may konti kang kamalian, salit na maging privilege yan, ikaw may sira. Kaya nga, objective natin po ngayong umaga, matapos natin ito, sana matapos natin umaga, para po yung mga kaibigan natin, mga lingkod po ito ng Diyos, salamat, no? At maraming ginawa po sa atin yan, nagpapasalamat tayo doon. Pero, pag sila naliligaw, anong gagawin natin? Katulad ni Paul. Nung nakita niya si Peter, ginamit ng Diyos, kaso sa isang bahagi, si Peter may kahinaan pala. At siya pala ay sunod-sunuran, para natakil natin last time sa Colossians 3b. No? Last Thursday lang. Na hindi tayo dapat respect our person. Etong si Peter pala, pag mga, uy, hudyo yan eh. Iba itong mga hentil kayo eh. Hindi niya naalis sa sistema niya yon. Kaya ang ginagawa ni Peter nung time na yon bago siya sitahin ni Paul sa Galatians, nakakwento lang yung sa Galatians, pero doon siya sineta eh. Kinuwento ni Paul yung kaya sabi niya, eto si Barnabas, lalo na to si Peter, bakit iba yung pamumuhay mo pag nasa harapan ka ng mga hentil tsaka sa mga Hudyo? Ano yung sabihin nun? Special pa rin yung mga Hudyo even sa time natin ngayon. At maniwala kayo, ganyan po ibang lingkod ng Diyos ngayon, mga politiko rin. Nakakwento ko lagi sa inyo yan, parang last Thursday din. Yung iba, pag yung pastor, ay, pastor, hindi mo sabihan yan. Ang dami ko na ano nun. Pastor, may mali siya, ba't di mo sinabing ganyan? Ay, wag, baka ma-offend eh. Yun na yun. Parang kahit lalo sa tabaho, lalo na. Kahit mali yan, wag mo sasabihin niya kapag mataas ang posisyon. Eh, which is mali din. At tinuturo sa amin yun, pag sasabog niya yung sistema niyo, hindi ka nagsalita, awawa ka din. So in general po, sa loob, sa labas ng church, dapat sabihin mo yung totoo. Every time. Lalo na pag importante yung bagay-bagay. Actually, dapat basic tayo nga na pag-isinungaling. Kaya bilisan ko na lang. Kasi hindi kayang pagkasyahin. So, ito, medyo ang preaching natin ngayon, hindi basic. Pero isa sa mga basic pa sinabi lang kasinungalingan, syempre, ito yung totoo, ito yung sinabi mo. So may naisip lang ako yung isang maraming klase po ng pagsisinungaling. Number, isa naisip ko ngayon kasi yung, for example, parang hindi pag-isinungaling kasi may isang nangyaring totoo po ito, no? True story, naging, may napahamak po nung uso pa yung mga trend. Kwento ko na yung dati sa inyo eh. So, uso yung trend, wala pang, siyempre, mga sistema komplikado ngayon. Isa sa mga sistema nila para, alam mo na, hindi mababangga, madidiscarrile yung mga trend, is manual lang, iniilawan lang nila, oy, huwag ka munang dadaan o bagalan mo lang. Kasi meron doon, may nag-warning sa akin doon, may dada, magkakasalubong kayo. Banggaan nyo, maraming mamatay. So, isang beses, itong isang sa mga taga-signal, may problema siya, hindi niya ginawa yung dapat niyang gawin, na ano siya, parang wala siyang gas. Okay? Kasi kailangan mo ng gasol, ng gas, kay Rusin, para mag-warning, para magsindi. So, nagkamali siya, wala siyang store. Eh, dyan na parating na yung train. So, wawarningan niya dapat yung trabaho niya. So, ang ginawa niya, anong gagawin niya? Medyo madilim. Alam mo naman, pag winter. So, ang ginawa niya pa rin yung gagawin niya. Kaso, walang sindi. Ni-wave niya pa rin, oy, huwag kayo mabangga kayo. Eh, walang sindi.
So, in effect, ano nangyari? Napahamak po, ang dami na matay. So, ngayon, inimbestigahan sila. Ba't nangyari ito? Mayroon tayong sistema dyan eh. O di, pinatawag siya. Isa sa mga pinatawag sa kanya, yung nagwa-warning dapat. Oh, ano nangyari dito? Winagayway mo ba yung, ano? Yung warning signal mo, yung ilaw mo? Sabi niya, opo, kasi ginawa naman niya talaga eh. Kasi inulit-ulit. Sigurado ka kasi hindi huminto eh. Ang bilis nung trend. Hindi na warningan to eh. Yung investigation, ganun lumalabas eh. Hindi na warningan to. Sigurado ka ba na winagayway mo yung warning sign? Sabi niya, opo, sigurado po ko. Nasigurado ka ba talaga? Abang inuulit sa kanya yung ano, pahina ng pahina yung boses niya. Pero sinabi niya, kasi ayaw niya rin mapahamak, pero totoo naman sinasabi niya. Pero alam niya na yung mali. Winagayway mo, wala namang ilaw. Kaya ngayon, yung ibang investigador, sabi niya, hindi nila malaman kung ano nangyaring mali, no? Kasi hindi nagsalita ng totoo. Pero sabi niya, napansin ko parang pahina na pahina yung boses mo pag tinatanong kayo yung ginawa mo yun. Hindi iyak-iyak siya. Actually, talagang winagayway po, pero actually, nga, walang ilaw. So that is one of many types of lying. Maraming klase po ng pagsisinungaling. At ang tawag din sa particular doon, hindi ko kasi na ano lahat eh, pero napakarami niyan. Pero doon muna tayo sa advance mamaya. Pero isa lang, example lang para sa atin. Ano yung klase ng pagsisinungaling yun? Ha? Omitting. May inumit kang detalye, therefore, sinungaling ka rin. Eh, hindi naman ako tinanong kung may ilaw eh. Obvious na dapat sa'yo yun. Amen? So kaya ingatan po natin yan, especially mga bata, matututo kayo niyan pag kayo, kasama nyo, mga sinungaling, walang pakialam, walang pagkakilala sa Diyos, at even mga may pagkakilala sa Diyos, ano, mahina naman. Ano yung mga madalas kahinaan natin? Sige nga. Sabihin ko na rin sa inyo yung bakit marami mga sales people sinungaling, abogado sinungaling, politiko sinungaling. Kasi nakasalala yung kanilang trabaho, yung pagkakitaan doon. Kaya ingatan nyo, sabi nga, mag-aral kayo, parang Panginoon, tutulungan kayo sa trabaho nyo, hindi nyo kailangan magsinungaling, hindi nyo kailangan magnakaw. At kahit sa mga pastoran, lagi nasabi sa inyo mga pastoran, pag mali yung kanilang simula, ang ginawa ng iba, mali yung kanilang simula, mali yung interpretation ng Bible, pero tuloy-tuloy lang. Habang sinalagay yung iba na nagtuturo na kayo siya dapat, pastor dapat, wala daw trabaho, kasi pag may trabaho ka, kulang, parang hindi ka full-time worker, parang ganun yan eh. Doon pag tinagalang sa Bible, mali pala yun. At lagi na yung iba niya, nagmamalaki. Iba nga, umami na yun, na mali yun, pero iba, ayaw pa rin. Marami tayong kilalang ganyan. Sabi, ako, nag-resign ako sa trabaho ko para mapaglingkod sa Diyos. Oy, salamat, sige nga. Nabalitaan mo, after three, sideline din. Oy, bakit ka pa nag-resign? Sige nga. So, mali. May mali. At marami pa dyan. Sana hindi ka may biglabad, ha? At maraming kalokohan ngayon. Alam nyo na, yung mga pastora, church-church din sila, mali. Pag nag-umpisa ka ng mali, patuloy ka sa mali, mali rin ka. Kahit sabi natin may ginawa kang tama, maraming consequences ang kasalanan, especially ang falsehood, ang kasinungalingan. So, dyan po tayo pupunta, ha? So, yan po yan. Kaya sabi dyan, especially mga pastor, kahit sila, mga lingkod ng Diyos, may privilege kang magsalita, huwag mo namang gamitin sa sarili mo, especially malicious pa. Ibig sabihin niyan, para saktan yung ibang tao. So, banggitin ko na sa inyo kanina, itong recording na to, papakita ko sa kanila. So, yung sabi po nila, kesyo mali daw tinuturo ko sa repentance, ang sabi, at in-explain ko na yan, meron tayong preaching niya, matagal na. Ano ba, kailangan ba mag-repent para maligtas? In-explain natin yan, yes, pero ano nga i-repent mo pag sinabing repent to turn? Sabi nung iba, ng mga Mormon, tsaka Billy Graham, kung sino man yung mga post-teacher, at na-adopt nila, sabi lang, magsisi ka sa lahat ng kasalanan mo, maliligtas ka. Mali. E ngayon, sinabi ko yung, in-explain ko yung posisyon ko, pag isa-isa lang kami, naikinig. Pero pag marami yan, parang ayaw pumayag. Ay, hindi tama yan. Di ba, banggitin pang personality na hindi wala tayong pakilam dapat doon. Kasi galit sila doon, bakit ako kailangan madamay? Di pag-usapan natin. Tayo pag-usapan, pinagtulungan ako. Yun ang nakakalungkot. Ba't kasi nasabi sa inyo to? Kasi nga mali. At pag naging ganito yung sistema natin, nakita mo kahit mga kapastoran gano'n, anong gagawin mo? Tulong-tulong, politika. O di gagayahin mo yun, di pwedeng di mo gayahin, lalo na pag andong ka. Ma-ano ka, ma-tawag yun lang.
May impluwensyahan ka, very good, salamat. May impluwensya at may impluwensyahan ka, ah, okay lang pala yun eh. Hindi, hindi, mali tayo. Hindi, boldjakin natin para tumahimik. Hindi tayo ganyan, amen? Amen. Dahil niyang ginawa ni Paul. Dahil mahal niya si Peter. Ayaw niyang mapahamak si Peter at lalo yung mga tao na makikinig. Nakikita si Peter mismo, si Peter ginamit ng Diyos. Tapos doon sa isang particular na kasalanan lang naman na yon, na pwede namang i-correct. Kaya nakita ni Paul, Pedro, ano ba yan? Mali yan. Kaya sabi niya sa Galatia, sabi niya, talagang hinarap niya. At ang sabi niya, Peter, kung ikaw nabubuhay na parang mga hentil, kasi pag nasa harap ka ng mga hentil, eh ba't pag sa mga Hudyo, naiiba ka? Eh pati si Barnabas nga, yung sabi doon, na damay sa kanilang pagkukunwari. Kaya anong gagawin po natin ha? Medyo matindi tayo ngayon. I-apply naman natin sa sarili natin yan. Amen? This is all about mga kapastoran, ang isinungaling, whatever the reason, mali pa rin. Amen? Amen. Entitled po tayo nga, Falsehood Among Servants, natakil natin yan. So bago po doon, salamat Diyos sa 1 Peter, tingnan po natin yung kung gaano kagalit ang Diyos sa mga sinungaling. Marami po ito eh. Pero hindi natin pagkakasyahin, kaya pipilian lang natin. Sa Psalms 144, dito ko po ko na yung title. Basahin po natin yung ilang verse lang about falsehood. Kung gaano kagalit ang Diyos dyan. Anong sabihin ng falsehood? Di ba lying yun? O, ganun din yun. Sabihin, mali, kamalian. Kaya sabi dyan sa verse 8, ito po yung Psalm of David. Basta ako na lang po magbabasa, 15 verses lang to, sabi po dito, Blessed be the Lord, my strength, which teacheth my hands to do war, and my fingers to fight. So salamat sa Diyos, ako ay nakikipaglaban. Ngayon mga ganyan malalaki, ganyan, kaya ginagawin natin ngayon, nakipaglaban po tayo ngayon eh. Ang feeling nung iba, pag binoldya ka, at kinausap na yung iba, wala ka na magagawa, parang bakuna din. Masok na naman yung bakuna. Ginawa nila, kinausap yung presidente, yung mayor, at yung organization. Okay, ah, ganito gagawin natin. Pati media. Sabi, tatakutin natin sila. Kunwari may virus. At talaga may virus, kaso hindi ganun ka, ano. Ka nakakamatay. So, ginamit po nila yung currents nung nakawala po yan eh. But anyway, nagtulong-tulong sila. Kala nila pag sila ay yung mga magkukontsabahan na yung mga malalakas na tao, wala na magagawa yung tao. Kaso, katulad ni David, di siya pumayag. Alam niyo yung kwento ni David, masipag to, matapang to. Pag kailangan lumaban, laban. Kaya nagpapasalamat sa Diyos, magpasalamat kayo, matapang yung mga anak natin. Amen? At tayo din. Sabi niya, my goodness and my fortress, my high tower, my deliverer, my shield, and he in whom I trust, who subdued people under me. So, sabihin, nagpapasalamat siya. Lahat yan sa Diyos yan eh. Kung wala na siyang katulong, meron pa rin siyang fortress, may high tower, may deliverer, and Diyos yun. Sabi diyan, what is man that thou takest knowledge of him, or the son of man that thou makest account? So namamanga ang si David kung bakit siya kinikilala ng Panginoon at tinutulungan siya, parang ganun. Eh isang tao lang siya. Pero yun ang totoo, tutulungan ka ng Panginoon pag kay tapat sa kanya. Hindi ka, ay, tutulungan ba ako ng Diyos? Yun dun eh. Sabi diyan, man is like vanity, his days are shadow. So maliit lang tao na parang mamatay lang yun. Ano eh. Kaya sabi ito, bow thou heavens, O Lord, and come down, touch the mountains, they shall smoke. So makapangyarihan ng Diyos, ganun din sa lightning. Okay, ano pa may sinasabi dito? Ano naman, send thine hand from me, greet me, and deliver me out of great waters from the hand of strange children. So ito naman, nag-pray na pa ngayon sa Panginoon na siya i-deliver, siya iligtas siya, kasi may mga kalaban siya. Tandaan niyo po yan, pag may mga kalaban, katulad niya, na naku, kalaban mo, World Health Organization, kaya mo ba yon? O kung sinong basto na sikat yan. Ito, tinuro niya. Kuna, Billy Graham. Naku, patay ka. Huwag mo itatouch yan. Kagagalitan ka ng mga fans yan. Oo, sa totoo lang. Ang dami kong karanasan ganun. Ang dami niya sinabi, hindi niyang tinakil yung dapat niya itakil na doktrina. Ay, huwag mo nga sabihin, sino ka ba? Yan, ay, ginamit ng Diyos na magsalita sa libu-libong tao. Totoo naman. Eh, ganun din si, kilala mo si Nebuchadnezzar. Ginamit din siya ng Diyos eh. Ibig sabihin ba yun? Si Peter na lang. Ginamit siya ng Diyos. Ibig sabihin, lagi ba siya tama? At di na siya sabihan ng mali? Kung mali talaga siya? Hindi ganun. Kaya dito si David, humingi ang tulong sa Diyos. Pagtanggol niyo ako, iligtas niyo ako.
Parang ganyan. I will sing a new song unto thee, O God, upon the psaltery instrument. Tenly, so magupuri lang siya, ganun lang yan. Kaya sabi dito sa 11, read me. Ito na, yung falsehood. Lord, ako ay, pag sinabing read me, ano yun? Ako ay, tanggalin mo. Saan? And deliver me sa kamay ng mga strange children. Inuulit na naman, ito yung mga pwedeng anak ng demonyo, pwedeng mga hindi naman anak ng demonyo, pero ito yung mga kakaibang tao. Ba't ako tinutira nito? Whose mouth speaketh vanity and their right hand is a right hand of falsehood. Mga sinungaling. Ito yung mga sinabi pa po dito. Ganito po dapat ang ating kasi minsan wala kang magawa kasi pag malalakas na tao yan, anong gagawin natin? Makiusap ka sa Diyos. Amen? Pero gawin mo pa rin yung tama. Huwag kang matakot. Kaya lahat ng Diyos. Iligtas tayo at kahit ano pa yan. Ay, patay. Walang tayo ng support. Eh, di wala. Ang trabaho ka. Amen? Amen. Ganun lang yon. Dahil tayo nagsimula dito para support. Amen. Para maglingkod sa Diyos. Doon tayo kung mawala support, wala, di wala. So, nakakalungkod yun kung sakali. Anyway, ano ba? So, punta tayo sa ating ano. So, malinaw po yan. Galit ang Diyos sa falsehood. May mga taong sinungaling. Pero ngayon, pupunta tayo sa ating medyo malapit sa ating puso to kasi ito yung mga kasama natin. At ulitin ko lang po yung kwento ni Gehazi. Tawag na iba dyan, Gehazi. Pero Gehazi sa English. Okay lang naman, Tagalog, Gehazi. Okay? So ano lang po nangyari to? Bilisan ko lang po. Isa sa mga time na nasako po yung Israel, ginagawa sa lang, hindi sila pinapatay lahat. Yung iba, dinadala yung mga salipin, naging alipin. So naging alipin dito yung walang pangalan, di pinangalanan na babae. Naging servant siya ni Naaman at nung kanyang asawa. Actually, asawa niya. So pero, ang ganda ng pananampalataya nitong babaeng to, sabi niya, wala pa pong pinagaling, no? Kaya binanggit po ni Jesus to. Itong babae, sabi, wala pang pinagaling sa ketong nung panahon nila. Paano nalaman ng babae na papagalingin siya ng propeta? So, ang ganda ng kwento eh. So, nanampalataya siya. Sinabi niya, nakarating kay Naaman, ay, pwede pala akong gumaling. Kahit ako'y ketong, may naang ketong po, wala na ang gamot. Kahit sa panahon natin ngayon. So, medyo, pero may times na wala. At namamana, nakakahawa. So, kadiring sakit. At bilisan ko na lang po. So, nagsabi sa hari, magkalaban sila noon. Pero, ganun eh. Wala namang kinalaman sa gera. O, sige, pagalingin kita. Parang yun, nagsulatan na anumang hayong hari na Israel. Di ko kaya yan. Pero nabalitaan ang lingkod ng Diyos. Sabi, oy, ba't di mo naman pinapunta dito? Okay? So, nag-connect po si Elisha tsaka yung bata. Nagtitiwala ka sila Diyos, sa Diyos. Amen? Ganun tayo dapat. Parang si Paul tayo ngayon. At tsaka si Paul, tsaka tayo ngayon. Nagko-connect tayo. Hindi natin sabihin, ay, may mali si Pedro. Huwag natin pansinin yun. Si Pedro yun eh. Hindi tayo ganun. Nagko-connect yan, yung mga lingkod ng Diyos. At hindi lang basta lingkod ng Diyos, pag nasa tama tayo, nagko-connect yan. So, ganun po si Elisha. Ay, pumuntahin nyo dito. Pumunta naman. Bilisan ko na lang at bandang huli nga, nagalit pa kasi, pinasawsaw pa naman siya doon. Eh, alam nyo itong mga pagano, siguro may ibang idea sa pagpapagaling. Ganun din po yung mga Kristiyano. Kaya pag nag-soul winning tayo, anong ginagawa na? Sinasabi yung totoo. Pag medyo nasagasaan yung kasalanan nila, o kaibigan nila, kung bakla. Diba? Pag nasagasaan natin yan, iba na yung utak niya, galit pa. Eh kaya mo nga lang sinasabi yun, dahil yun sabi ng Diyos, ma-influensya ka na naman yan, lolokohin ka ng mga bakla, tapos sabi, pwede akong maligtas, Kristiyano ako, bakla. So sinasabi natin, pero magagalit yan. Asahan nyo na po yun pag naglilingkod kayo sa Diyos. Amen? Sinabi ni Elijah, naggalit, buti na lang, may nakiusap, nadaanan na natin ito sa Friday na ano, di ba? So, sa madaling kwento, na buti may nagmalasakit kay Naaman, sabi niya, ba't ka naman magagalit? Eh kung papatawanan ka, pupunta ka ng ilang bundok, gagawin mo yun para lang gumaling, di ba? O ito, ang dali lang eh. Mukha kang tanga eh. Diba? Parang kaligtasan yan. Yung iba, lalo pag naturoan, parang yung sinira namin. Gusto kong kwento ko yung nasira ng kapo na iglesia ni Manalo. Napakatagal namin. Nung una, okay. Pero nung dumating yung tatay, pambihira. Siyempre may pride eh. So pasok din dito yan. Minsan alam niyo ba kung ba't kayo nagisinungaling? Dahil sa pride, ayaw mong in respect of person, ayaw mong makinig kung sinong tao sa sinasabi mali ka, kahit mali ka. Katulad ni Paul, ni Peter, di ba? Eh, Pedro, nauna na siya ng matagal kay Paul eh.
Salamat na lang humble si Peter. Amen. Sa danas, ganyan tayo dapat kay Peter. Kung mali tayo, doon lang sa area naman na yun, tayo yung magbago. Hindi mo boboljackin yung nagsasabi siya ng totoo. Amen? Amen. Sinasabi nga ng totoo. Eh, alamin mo muna, tingnan mo, ano mo sinasabi? Isa case natin, repent of your sin nga. Sabi, pinaliwanag ko yan, tinable ko pa nga yan eh. O sabi, ito yung tama, repent. Tama yan. Pero define mo ng tama. Pagdating sa kaligtasan ng kaluluwa, hindi sinabi magsisi ka sa lahat ng kasalanan mo. Ganun ba sinabi ko sa'yo, Kuya Chris? Pagisihan mo lahat ng kasalanan mo para maligtas ka. Ganun ba? Hindi, okay. Kuha pa rin niya, di ba? So maganda yung magsisi ng kasalanan, pero hindi sa kaligtasan. Hindi requirement yon para ka maligtas kasi hindi mo kaya. Amen? At saka hindi mo kaya. Hindi na-require ng Diyos yun. Kaya piniliwanan ko, ito tama, mag-repent, pero hindi lahat ng kasalanan, hindi requirement. Tapos ito yung tama. Mag-repent ka lang sa maling paniniwala. So kung di mo naintindihan dati, kala mo kaya maligtas sarili mo, doon ka mag-repent. Obey the gospel, ibig sabihin ng gospel, believe on the Lord Jesus Christ. Hindi mo nang palataya sa Panginoon, inobey mo na yun. So yun ang kaligtasan na totoo. So, in-explain ko po yan. Nagmamakaawa pa nga ako ng pakinggan ako. At may preaching tayo, ito yung link, ganyan-ganyan. Bandang huli, sabi, hindi raw ako nagtuturo ng repentance. Kasinungalingan. At sinabi mo yun sa pulpit. Ano yung sabihin nun? Tapos sinuportahan pa, bandang huli. Kaya hindi po basta-basta itong pinag-uusapan natin ngayon. Amen? Pag-pray po natin, mga lingkod ng Diyos, kung sakaling natetempt sila, at tayo, kahit kayo, natetempt kayo magsinungaling. For example, kunwari, ano bang ma-tempt kayo? Yan, sa sales, kunwari, gusto mo maglingkod sa Diyos. Hindi, magbe-business ka ngayon. Magbe-benta ka ng, ano man yan, kunwari, mga orange, okay. Oy, sariwa-sariwa po ito. Napakataba nito. Ito po'y galing pa ng saan. Hindi pala, dyan lang pala sa kamo. Hindi na magsinungaling. Natetem tayo pag, alam mo tayo ito. Basta yung, unang trabaho natin, mawalan tayong trabaho, yung sabihin na, hindi na-discourage yung natetreten. Okay, natetreten yung ating pinagkukuha ng kabuhayan. Eh, alam ka naman dito ako kumain. So, ang ginagawa natin, magsisinungaling na lang tayo. Which is hindi dapat. Magtiwala ka sa Diyos. At then, maubuhay ka naman. Dahil ina-expect sa atin ng Diyos na hindi tayo sinungaling, tapos parang hindi ka makakabenta pag hindi ka magsinungaling, kala mo lang yun. Tandaan niyo po yan kasi pag natuto ka na magsinungaling ngayon, tuloy-tuloy na yan habang hindi ka na nabubisto. Gusto mo ba yun? Kaya again, ginagawa natin ito para iba, mabisto. Hindi para lang mabisto, mapahiya, para matuto katulad ni Peter. Amen? So, ano nangyari dito? Salamat sa Panginoon. Nag-connect sila at sinabi niya, oh, dito ka, maglublub ka dyan, bandang uli. Sige, naglublub. Gumaling! Imagine mo, gumaling, magkano po ang ano ngayon, paggamot ng ketong, di ko alam. Pwede cancer, gumaling ka sa cancer, anong, mapera ka, anong gagawin mo? Babayaran mo yan kahit magkano. So, ginawa po ni Naaman, ganun. Actually, pinadala pa nga pala siya nung, hindi ko nabasa kanina, di ba? Basta yung hari ni Naaman, pinadala pa siya ng, alam mo na, pera, basically. Bigay mo dyan, bayaran mo yan kung magagaling ka talaga. So, nung pumunta si Naaman kay Elisha, tsaka sa Israel, mandaming pera. So, ang ginawa niya, yun nga, nanunggaling siya. So, siyempre, gumaling siya, salamat sa Diyos, pero, ang ganda pa nga sinabi niya dito eh. Di ba? Na hindi na siya samba sa Diyos-Diyosan. Na-miss ko dati yung pera yun. Sinabi niya. Anyway, so ito na, babayaran na siya. Sarap maging lingkod ng Diyos, no? Pero minsan wala din. Huwag ka, salamat. Binigyan ako dun ba din. Hindi ko inaasahan eh. Nung ano. Kasi tayo naman, di ba? Di ba tayo, ano eh. Lingkod lang tayo. Binigyan ako, pero okay lang. Ganun po ang lingkod ng Diyos. Pero specifically dito na nangyaring ito, si Elisha po, alam niyo naman, bigay lang ng Diyos sa kanyang kapangyarihan niya. So sabi niya, hindi tayo natanggapin yan. Sabi niya, hindi na kailangan, okay na yan. Diba? Gumaling ka, salamat sa Diyos, sige, uwi ka na. Pinili siya din, hindi ko kailangan yan. Ang problema, nakita ni Gehazi. Ano nangyari sa kanya? Again, di sa kanyang kapangyarihan. Di sa kanyang kayamanan, anong ginawa niya? Parang kanina, natitreten yung kabuhayan, nagsinungaling siya dahil hindi siya nagtiwala sa Diyos. Nang hinayang siya sa isang bagay, pera, na hindi naman sa kanya. Tandaan niyo po yan, isa siya sa mga lingkod ng Diyos,
na natetempt na magsinungaling. Pag feeling nila, magkakapera sila sa pagsinungaling. Ganyan po yan. Kaya pag-pray natin, kayo din, kung sakaling darating yung time. Kung nari si Ezi, inopera ng ano, ah, dati ka dyan sa discerning word. Siraan natin yung pastor mo, bibigyan kita ng magandang trabaho. Kasi kalabang ko yan eh. Napayag ka? Easy money. Mapromote ka agad, nakaupo ka lang, ang dami mong sweldo. Pero magsisinungaling ka. Sabihin mo lang, yung pastor niya, si Pastor Reyes, ganyan, mali-mali sinasabi niyan. Ganito ginawa niya kahit ano. Napayag ka? Dahil kang pera. Hindi ka payag, ikaw. Ikaw, eh, Jun. Parang nahirapan, ha. Nakaupo ka lang. Posisyon ang bibigay sa'yo. Papayag ka, Kuya Jun. Ganun nga po, magsinungaling ka lang daw. Kasi na, ganyan po yan, minsan sasiraan po yan eh. Kung hindi naman kaligtasan para sa life, kung ikaw naman eh. Hindi nga po, ganun nga po. Magsisinungaling ka para sa pera, gagawin nyo ba? Hindi ko gagawin, Pastor, kasi ako, ano na ako eh. Yung ligtas na ako. Pag ako ligtas na kasi. Pero kahit ligtas po, pwede magsinungaling pa rin. Pwede naman. Para, hindi dapat ha, pero posible yun ang magsabihin ko. Hindi ko pwede, hindi pwede ha. Ganito yun, Pastor eh. Halimbawa, may isang tao na hinabol na ng itak, tapos papasok sa aming bahay. Ganito lang, Pastor. Nakwento ko na yan, Bad. Ito lang sabihin ko, Bad, ha? Meron bang time na ang Diyos, pwede, sa, pwede tayong magsinungaling? Tamang magsinungaling, I mean. Okay, mali yan, Bad. Okay na, Bad, okay na, Bad. Mali yan, tinuro ko na dati yan dito, wala. Again, pwede nga tayong magkasala at na-tempt tayo. Posible, pero hindi tama pa rin. Kaya tinuturo tayo, huwag kayong magsinungaling eh. Yung sinagot ko na yan kasi ganun na ganun din, di ba? So, ang sagot lang dyan, sabi ko sa inyo, huwag kang magsinungaling. Huwag mo sabihin ko na, ay, papatayin siya pag hindi ako nagsinungaling. Paikutin mo, bakit? Ganyan, ganyan. At least hindi ikaw yung naging cause sa kamatayan niya. Kasi again, God will hold us accountable sa ating ginagawa. Yan nga yung pinag-uunahan dito. The more na natututo tayo, hindi tayo in-encourage na magkasala at nangyayari again. Kaya nga yung topic natin, yung kahit sa mga lingkod ng Diyos. So, mali yun. Eh, kaso tatanong ko pa sana kayo eh. Ikaw, Ray-Ray. Mayiging mayaman ka, magsinungaling ka lang naman eh. Langit ka pa rin naman, magsinungaling ka. Nasa inyo yan. Kung hindi, wala kayong takot sa Diyos. Ikamamatay ng iba katulad nung dengbak siya na yan. O, tulukan daw natin eh. Mawala ang tabaho pag di ko tinulok to. Pero alam mo, pwedeng mamatay, pwedeng hindi. Tutulok mo ba yon? Depende sa'yo. Kaya nga inaaral natin eh. Hindi dapat. Pero sana, wag na. Magtiwala ka sa Diyos. Ang daming trabaho. Amen. At lalo pag bata ka, kaya sasabi yung mga preacher, nag-preach kayo, parang sarap mag-preach dito. Ah. Kahit ano, pwede ko sabihin niya. Yeah. Pwede mo sabihin, pero pag nagkamali ka, hindi ka mananagot sa tao at saka sa Diyos. Ganun po nangyari dito. Ang nangyari, narinig ni Gehazi, sayang naman yon, ang daming dala. Mga 10 kamelyo yon, kung ano man yon. Na gold, silver, pero ang inoffer lang, eh, tinanggihan ng totoong lingkod ng Diyos. At malakas na lingkod ng Diyos. Natapat na lingkod ng Diyos, tinanggihan, tapos ikaw pa yung ikaw pa yung maghahangad. Ano ang maganda applicable sa atin? Ano, dito na lang. Kunwari, ako, alam nyo naman, inausap ko yun ni Abante. Diba? May Baptist Day. Siguro, si Brother James. Ha, pastor nyo ba yan? Bad, ganito, ikaw yung kinausap kasi alam niya, hindi ako mag-compromise. Papayag ka ba? Sabi mo na yung pastor mo, ano mula, kunwari, ganito, bibigyan kami pera, ganyan. At least, hindi niya alam, pero nabigyan kayo ng support, ganyan. Eh, wag naman tumanggi na nga yung lingkod ng Diyos, ikaw pa yung mayiging daan para, ano, eh, sayang naman yun eh. Pera din yun eh. Eh, pera yun eh, pera. Yeah, pera. O, yun, alam na natin. Kaya yeah, sabi sa Bible, ano, for the day that will be reached, fall into temptation and snare, and to many foolish and hurtful lusts, which drown men to perdition and destruction. For the love of money is the root of all evil nga eh. Sinabi na nga yan. So magtiwala ka sa Diyos, iwas ka dyan. Sa ganyang temptation, eh, wala akong kakain, maniwala ko lang kakainin. Merong paraan, lalo pag itiwala ka sa Diyos. Amen. Anyway,
Punta tayo dito ngayon. Ang dami pang points po kasi dito eh. Pero dito tayo sa bandang ano. Ito na yung nangyari. But Gehazi, the servant, maliwanag po, kasama niya yan, servant niya yan. Maraming panahon na ginamit din ng Diyos yan, si Gehazi. At utusan talaga niya ano yan. Kumbaga, second in command yan. My master had spared Naaman. Parang mali sa kanya yung ginawa ni Elisha. Maliban na maging mabuting lingkod ng Diyos, tapat. Pag ikaw mahinang Kristiyano, kala mo mali yun. Amen? Parang yung kanina sabi ko. Ano maganda example niya sa mga kapastoran? Katulad nun. May kinausap na ganyan. Actually, may nangyari pa nga eh. Hindi ko na sabihin. Pero parang ganun, nag-compromise. Ayaw nung lingkod na siya mag-compromise, ikaw yung mag-compromise. Gagawin nyo ba yun? Sana hindi. Ayan, naisip ko na. So alam nyo naman na bawal ang bakla dito, tama? Hindi naman natin yan tinatago. Lalo kung ladlad na ladlad. Ngayon, huwag naman kayo mag-compromise. Itago natin muna, huwag naman pakatindin natin dito. E paano yung pag na-picture dito, may picture pa sa akin, baka kinamayan pa ako. Okay lang naman kayo masabi bakla, kita mo, andito ako. Hindi nag-compromise pa ngayon ako. Huwag na huwag, amen. Ngayon, again, pag nagkataon ganun, wala akong magagawa, pero huwag naman. Huwag naman kayo yung maging dahilan para yung likod ng Diyos ay mapahamak. Amen? So, ganun po yung nangyari kay Gehazi. Hindi niya na naisip yun. Hindi niya naisip na may desisyon na ginawa si Elisha, yun ang tama, tapos binaliwala niya. Amen? Sino ba naman di makakaisip nun na kailangan natin pera, lahat naman tayo? Pero may dahilan yun, bakit niya tinanggihan? So ngayon, dito na po siya nagplano. Alam ko na gagawin ko. Hindi ko napapaalam sa aking master, pero sayang yun eh. Habulin ko. At magsisinungaling siya, sabi niya dyan. Take somewhat of him. Kung unti lang naman eh. Alam niyo, ganun yung kasinungalingan eh. Lahat naman yan eh. Hindi ako magsisinungaling ng todo. Kunti lang. Alam ka na lang pera. Amen? Parang naalala ko ito si Billy Graham. Ngayon, patay na po yun sa impyerno na. Pero yung anak niya, mayaman eh. Kasi mayaman eh. Kahit Catholic, katulong nila po yan eh. So nagkaroon ng ano, din sa Pilipinas, kesyo, hoy, magano kayo ha, yung mga bata, i-gather nyo, tapos bibigyan namin sila ng regalo. Hindi pa kasi sinabi kung ano. Eh, Stephen, nabigyan nun eh. Basta sulat mo lang yung pangalan mo. Hindi mo alam may gagamitin sila dyan sa pangalan mo. At pag pumirma ka dyan, binigyan sila na kung ano nung scrap. Pero nag-compromise na tayo. Kasi Billy Graham, sabi niya, yun nga, sabi niya na mag-repent ka sa kasalanan mo, sa lahat ng kasalanan para maligtas ka. Paulit-ulit niya sinasabi yun. Ano bang ginawa ni Billy Graham na compromise? Sabi niya, mga Hindu, kahit ano ka pa, kahit Muslim ka, basta may yung light daw ng Diyos, tanggapin mo daw yung light ng Diyos. Kung anong may sabihin nun, napakalabo ng gospel niya. Mag-preach sa libu-libong tao, tapos, katoliko ka, o sige, magano ka sa katoliko, maging maganda, magaling kang katoliko. Ano ka, Muslim? Maging mabuting Muslim ka dyan. Hindi tayo ganun. Nasabihin natin, pag mali ha, mali yung gospel na yan, heretic yan, nasabihin natin ganun, para sila ay mapunta sa Panginoon talaga. So, ganun ginawa ni Billy Graham, baliktad yan. Kaya hindi tayo gano'n. Hindi, konti lang naman. At least na-priest nila. At least Baptist yan. Southern Baptist yan. Yun na yun. Yun na yung gusto mo. Hindi natin kailangan yun. So, si Gehazi gano'n. Konti naman na siguro. Pag-ahatian nila sa mga kanya-kanya. Yung mga propeta yung iba dyan. Mahirap din. Sabi, may kapangailangan sa buhay. Ginawa niyang excuse. Parang naalala niyo naman si Saul. Okay? King Saul. Ang utos ng Diyos, patayin lahat. Patayin ng tao, patayin, pati hayop, patayin. Amalekites ba yun? Anong ginawa ni Saul? Naawa daw siya, naawa. At sabi niya, ay, kawawa naman yung mga hayop, sayang naman pag pinatay natin, sayang. Ang gawin natin, i-offer natin sa Panginoon. Pero hindi na nasa utak niya, nang hinayang siya. Ayaw niyang sumunod sa Diyos. Mas pinili niya yung kamunduan. At yung pera, pwede yung ang hayop, equivalent sa pera yan eh. Ano, nagalit ang Diyos, ano siya, may reject siya as king. So sana hindi tayo ganun. So anyway,
Ano pa natin? Sundan natin yung ano ni Gehazi. Yung kanya naging path sa pagsisinungaling. Hanggang parusahan siya ng Diyos. Imagine nyo po yung sarili nyo. Kung may naiisip na kayo na temptation, ako pag ilan ang inano sa akin, yung sinungaling na ako. Ito yung pwede mangyari sa'yo at malamang mangyari sa'yo. So, imagine nyo, sinusundan niya, magisinungaling ako. Sayang naman yung ano, yung damit, yung silver. Pinalo niya na yan. Kaya ganito po yan, may mga pastor nagtuturo ng maling turo. Meron silang 90% tama yung turo nila, isa lang mali, dalawa mali. Para lang makakuha ng konting support. Wag na wag. Amen? Imagine nyo, hindi kayo si Gehazi sana. Kasi dapat nung habang hinahabol nyo ito, naisip nyo na mag-isinungaling ako. Ano kayang sabihin ko? Diba? Kasi hindi naman totoo na sabi ni, yung nasabi niya mamaya dito eh. Okay? So yun na, imagine nyo pa yung sarili nyo. Pag nagbabalak na yung mag-sinungaling para sa pera, wag na! May panahon pa siya ditong bumalik eh. Sisiraan ko ba itong taong to? Para paburan ako at siya masira. Nag-iisip ka na niya, kaya po yung ano, yung pinakinggan kong preaching na yon, sabi niya, ang hirap paliwanag eh. Yung sabi niya kasi mali siya eh. Hindi niya may paliwanag yung side niya kasi mali. Yung mga tao may utak niya, lalo pag naka-record, patay ka dyan. Yung may mga taong nakikinig dyan, si preacher pa lang ngayon, nagsisinungaling sa atin ah. Patay ka dyan, kaya winawarningan natin ngayon. Amen? At sabi dyan, yun, naabutan niya. Sabi niya, imagine mo ikaw, mag-isinungaling ka. Kuna, ito si, ligay ito ba? Nagpaplano ako ng kasinungalingan. Eh, siyempre, dapat takot na nga ako eh. Inahawal. Bad, may sabihin ako sa'yo. Sabi niya, sabi dito, is all well? Is all well. Okay ka ba? Okay ako. Pero mag-isinungaling ako sa'yo. Tama ba yon? Hindi ba. Salamat, bad. So, tingnan mo lang sa mukha, magsisinungaling ka sa tao, tapos tinanong ka kung okay ka, sabi mo okay ka. So, ako po, may experience akong ganyan. Ako naman yung, ano, nasa kabilang side. Salamat sa Panginoon, yung na-meet kong ganun, marunong din. So, inilala. Parang ako, inaalalayan kayo, di ba? So, magsisinungaling sana ako, parang sinabi niya sa akin, bad, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwag. Di ko makakalimutan yun. Kaya sa magsinungaling ako, sinabi ko ng totoo. Hindi ako nagsisi. Kaya sabi dyan, kaso si Gizay, tuloy lang siya eh. Nag-invento pa na siguro taga ano to, writer siguro to ng ano, World Health Organization. Gagawa ko ng kwento. Kunwari, may, ano, may ibang tao pa, ganyan po yan eh. Ibang tao, no, asking for a friend. Alam nyo ba yon? Asking for a friend. Ikaw actually, yung sabi mo, hindi sa akin galing yan, sa kaibigan ko. May sabi ni John, all is well. My master has sent me. Kasinungalingan, hindi siya si Ned. Sabi niya siya, sinungalingan. Behold, now there be, come to me. May humihingi daw siya ng tulong. Ibang tao. Young men, sons of the prophets, give them. Hindi ako, ano eh. Tinatago niya yung kanyang kasinungalingan. At ginamit siya pa ibang tao. Amen? By the way, ganun ginagawa ng ibang pastor. Kaya nga yung magbibigay ng blessing sa JJ, sabi ko, sana yung sa mga tapat na lang. Kasi sabi niya, yun ang gusto niya. So, kasi sinabi ko rin, kasi sabi sa dito, may mga kailangan din ng tulong na mas tapat doon. Mga bago lang yun doon. Eh, dito talagang kailangan. Nagtanongan sila doon. Anyway, nasa kanila yun kasi sila yung ano. At hindi ko rin ano yun yung kasi... Ganun tayo. Okay, kaya sabi dito, hindi ka tulad ni Gehazi, sabi niya dito, hindi naman para sa akin eh, pero ang nasa utak niya talaga para sa kanya. So kaya ibang tao nagsisinungaling para sa sarili nila. Hindi, kaya naman talaga nagsinungaling para sa iba. Nagsinungaling ka pa rin. Naintindihan ba kuya? Pag-isipan mo yun. Hindi mo kailangan magsinungaling. Pag pinipilit ka magsinungaling, huwag ka magsinungaling. Sila ang tanungin mo, bakit ko kailangan magsinungaling? Oh, katulad niya, na, sa bakuna ulit. Oh, ang alam ko ayaw nila, ipapipilitin ba natin? Huwag mo sabihin pilitin, sabihin mo na lang, kailangan yun. Gagawin mo ba yun? Sinungaling ka rin. At paano kung sila'y mapahamak dahil sa kasinungalingan mo?
Eh sabi dyan, bigyan mo sila ng ganyan. Ang problema ito kasi ano naman to eh. Eh hindi ko naman mamimit ulit siya, babalik na yan sa bansa niya. O dyan, o yan. 2 talents of silver, malaking pera po yun. At saka, 2 damit. Yung damit, madali lang yun. Pero yung 2 talents of silver, gaano karami yun? Para magkaroon kayo ng idea. Hinatid pa siya. Okay? Hinatid pa siya, sabi dyan, oh. And laid up on 2 servants po yan ni Naaman. And they bear them before him. Hinatid pa siya. Bandang huli, hinatid siya nung nakaandun na siya sa kaya niya na. O sige, umuwi na kayo. Eh, kaso magaling tong likod ng Diyos. Amen? Yung anak ko po, inatanong, nasan ka? Anong ginawa mo? Ilalo sa Elijah, alam niya to. Alam niyo ba si Elijah? Kilala niya ba si Elijah? Isa sa mga ginawa niyang miracle, sa yung kalaban niya, may plano sila, huwag niyang papaano yun, secret o top secret. Ba't nalaman ng Israel? Kasi sabi doon, yung propeta pala doon, pag sinabi mo na secret, naririnig niya eh. Ganun po, alam niyo po ba yun? Kaya misa dito, may sinasabi tayo dito, basta paano malalaman na si Bill Gates ay si Raulo at hindi siya tumutulong lang. Paano masabi yun? Eh kung tumutulong tang talaga, may kita mo sa action niya, sa sinasabi niya, paniniwala niya. May kita mo po yan. At sa ginawa niya, sa pera niya. At pwede rin sabihin sa iyo ng Diyos. Amen? Kaya sabi dito, ayan na. Imagine nyo ito, imagine nyo kayo yung kasama ng lingkod, ligtas kayo o hindi, kasama nyo lingkod ng Diyos, totoo. Magsisinungaling ba kayo doon? Sana hindi. Dapat hindi. Eh, baka ano yun, ginawa ko na yung madalas na akong ginagawa yun. Eh. Mga kalusot ako dito, patay ka. Anong nangyari dito? Alam nyo na kwento, kanina na, basa na natin eh. Eh di tinanong siya, saan ka galing? Eh, magsisinungaling ka na naman, eh, lingkod ng Diyos yan. Kaya ano sabi niya? Thy servant went no whither. Sa Tagalog, wala lang. Saan galing? Wala lang. Either secret, wala lang. Basta, pinuntahan ako, wala lang. Alam mo, sinungaling, kaya ganyan po yung tinatanong natin. O, ganito yung posisyon ko. Anong sasabihin mo sa ibang tao na posisyon ko? Basta mali. Basta mali siya. Bakit? Paliwan. Hindi, wala nang pag-usapan yun. Kailangan pag-usapan yan. Basta mali siya. Basta maniwala ka nalang sa akin na mali siya. Ganon ang malis. Gusto mo siyang masaktan, gusto mo siyang mapahamak sa kasinungalingan mo. Mali. Pag umabot po kayo sa ganyan, imagine nila, apply sa sarili nyo. Kailangan ko magsinungaling, hindi mo kailangan magsinungaling. Natetempt ka ngayon, nasusubukan ka ngayon, huwag kang magsinungaling. Mawawala na akong benta pag sinabi kong kahapon pa to eh. Hindi wala. Pwede mo ibenta sa mga ano, sabihin mo kahapon pa yan, pwede mo pakain sa aso kung anong gusto mo. Huwag kang magsinungaling. Dahil in-offend mo ang Diyos. Amen? Lalo nang again, sa context natin, doktrina yan eh. Kung marami mapapahamak dahil sa kasinungalingan mo, tutuloy mo pa. Pwede naman pag-usapan. At yung isa sinasabi nun, di na importante yan, kaligtasan yan eh. Huwag natin banatan yung mga Baptist. Umattend kami ng ganyan, huwag natin papanatan ang Baptist. Ha? Bakit? Eh, kanina lang, sinabihan niya, may binanatan din siyang Baptist. Andali, may double standard ka. Bakit? Kasi sinungaling ka, kasi yun yun. Ngayon, hindi natin madalas binabanatan ng Baptist pag hindi kailangan kasi nga salamat sa Panginoon yung Baptist. Ha? Karamihan yan, at least once save, always save. Maraming katotohanan na yan. Pero then again, madaling magsabi minsan na Baptist ka. So, ibig sabihin ba kung may siraulong nagpanggap na Baptist, hindi natin babanatan? O, di mali na. So, para tayo nakulong sa ano kasi, na Baptist, parang trump card. Baptist ako. Baptist ako, ha? Baptist ako, ha? Parang doon sa lahala, ganun. Alaban natin in a way, eh. Iba umatid sa atin, tinuha na tama sila, hindi naligtas yung mga tao doon, tinuha na tama. Eh, Baptist na kami, kinakalaban kami, Baptist. Ibig sabihin, wala na. Trump card na yon, hindi ganun. Kaya ang ginawa natin doon, di sabay lang tayo, kung ano, walang siraan, pero mali, hindi yung mga tinuruan yun, hindi ligtas eh. Tinuruan ulit namin, nagligtas na sila, tuturuan pa namin ng ibang bagay. Hindi nila pwede sabihin na tayo yung kalaban. Amen? Ganun din dito sa issue na to. Okay. Ayan na, pag, by the way, bibigyan naman kayo ng clue ng Diyos. Alam nyo, pag sinungaling ka, kinakabahan ka eh. Tama ba yun?
Eh, sa akin, napansin ko sa kanya, sabi niya, ang ating pag-usapan niya kasi, ang hirap talaga, ewan ko ba? Ipakita mo yung totoo. Sabihin mo yung sinabi niya at yung sinasabi mo ngayon, pagbanggay natin para yung mga tao nakikinig, ay mali nga talaga siya kung mali siya. Eh, so yung basta mali siya, yung taong yan, nag-focus ka rin sa taong yan. Mali yun ha, mali yung tao. Hindi niya alam. Ano hindi niya alam? Yung tao, kahit mga Kristiyano kinakausap din ng Diyos, andiyan ang Bible. Pag ikaw nagsinungaling, ikaw sinungaling, tapos ka. Ano yung sabi sa Bible? Pag ikaw na found out, patay ka. Okay. Ito yung medyo mano. Ang ganda nito eh. Ang isang oras pa, okay lang? Hindi, joke lang. Pagkain naman tayo eh. Ito po ha. Imagine nyo na ulit, lingkod ng Diyos. Sa lingkod ng Diyos, ikaw nagsisinungaling. Kaya sabi ni Elijah sa kanya, went not mine heart with thee, when the man turned again from his chariot to meet thee. Okay, ulitin natin ha. Ang ginawa ni Elijah, umalis na kayo, di nyo kailangan pera nyo. Ang ginabi ni Geza, ay sayang naman. Hinabol niya, alam lahat ni Elijah yon. Alam niya po yon. Alam mo kahit kayo. Sabihin nyo ba sa akin, Pastor, di muna ako mag-charge. Kasi masakit yung aking talampakan, for example. Sa palagay mo, hindi ko alam yung mga ganyan. Nagdaan kami dyan, may mga temptations sa akin, ayaw mag-church, ay mahal ang pamasahin, inatamad ako, ayaw ko makita yung mukha ni Pastor ngayong araw na to. Pwede ba huwag ka nalang magsinungaling, sabihin mo, maintindihan ko na yun, amen? Either tinatamad ka, or yun nga, huwag kang sinungaling. Yun ang sinasabi ni Elisha dito. Actually, paiyakan to eh. Gehazi, naiintindihan kita. May hindi ba yung aking puso kasama mo? Ibig sabihin, naiintindihan ko yun. Alam ko, kailangan natin ng pera ngayon. Hindi ko ba alam yun? Alam ko yun. Pero ang tanong niya, ngayon ba yung panahon na kailangan natin tumanggap? Alam ko yun, pero hindi ngayon yung panahon. Hindi naman ako tanga. Alam ko nga, iniisip nila, sinasabi sa akin ng Diyos. Kaya nga, pasok natin ngayon sa mga lingkod ng Diyos, kailangan mo magsinungaling para lang magmukha kang maayos. At kung mali ka talaga, ano bang mas maganda? Hindi ka mapahiya o mapahiya ka ngayon, later, maluwag na yung loob mo. Makakaharap ka dun sa tao na yun. Nagkamali ako, sorry. Tapos. Eh ngayon, makakaharap pa ba si Gehazi ngayon? Kahit nga sa ibang tao, hindi na kasi nagkaroon siya ng ketong. Yan ang problema. Pag pinarusahan ka ng Diyos sa kasinungalingan mo, na supposedly hindi mo naman kailangan gawin, ginawa yun ang sabi dito eh. Naintindihan ko yan, yung puso ko na sa'yo. Siguro pinagpe-pray niya, Gehazi, huwag mo nang abulin yan. Magkano ba yan? Dalawang malaking pera yung natin kailangan yan. Nakabuhay nga tayo eh. Ang dami pong ginawa ni Elijah, ano po yung naalala ko, bukod sa bear, ano pa yung mga kalaban ng Israel. Ang dami nila, patay tayo. Yung pala, mas marami pala sila. Andun yung mga angel, ano pa, yung iba naman, yung binulag niya, naalala niyo kung nagbabasa kayong Bible. Eh, kaya palang gawin ni Elijah yun eh. Patay na tayo, and then binulag. Tapos inakay niya sa gitna ng kanilang city. O, patayin na natin to, sabi niya, huwag niyong patayin. Alam kasi ni Elijah yung kalakasan niya at hindi niya kailangan gamitin yun para lang pumatay ng tao. At para lang masabi, ang galing ni Elijah. O sige, o mayaman tayo. Uy, silver of talent. 2 talents of silver, dami nun. 2 kabayo yung nagbuhat. Ay, okay lang yan, magsinungaling tayo ngayon. Okay, pahamak natin yung ano yan, mayabang kasi yan eh. Elijah, wala yan. Huwag natin sabihin kay Elijah sa likod ng Diyos. At pag may 2 talents of silver na tayo, may tago natin, maglingkod ulit tayo sa Diyos. E di ba yun? Posible, pero mali. At kaya nga, again, hindi lahat ng panahon paparusahan tayo ng Diyos ng ganito katindi. E paano kung mangyari yun? Paano yan? At magsisisi siya dito, di ba? Kaya ang tanong niya dito, tinuturuan po tayo ngayon ng Panginoon, ha? Is it time to receive money? Hindi! Is it time to receive garments? May damit ka pa, gusto mo pa ng another damit, eh sayang eh. Mga hidden naman yan.
Ikumpara natin siya sa mga lingkod ng Diyos, hindi naman maano, hindi mamatayan pag pinagsinungalingan natin siya eh. Sabihin lang natin, ganito yung sinabi niya, pero actually hindi ganun. Pero hindi naman mamatayan eh, okay ba sa'yo yun? Ito, hindi po niya ginawa to ha, hindi po binigyan sila ng oblivion, vineyard, sheep, oxen. Sinasabi lang ni Elisha dito, hindi time. At hindi worthy yung pagsasabi ng totoo kung para mo sa pagkasinungalingan at kahit magkaroon ka pa niyan, men servant, yung sabihin niya, mga tao mo, yun nga, nabagit ko kanina kayo, no? Maiging mataas ang posisyon mo, magsinungaling ka lang. Sheep, mga pera po yan. Ay, kayo balik po sa pera yan. Hindi yan. Ang malala, dito sabi doon, and the leprosy therefore of Naaman shall cleave unto thee. Yan ang parusa sa kanya. Ngayon, imagine mo. Imagine mo ano yung nakuha ni, ano, ni Gehazi. Sabihin natin ng 2 million, sabihin natin ganun. Nagkaroon ka ng 2 million, nakapagpatayo ka ng malaking church dahil sa kasinungalingan mo. Ano? Eh magkaroon ka naman ng ketong. Eh basta dinagawin niya, eh kung gawin. Or equivalent. Kung masira ka, nasanay ka na magsinungaling kasi sinungaling ka nga at di ka na makaturn ba kasi yung pride mo, mali ka talaga. Pero hindi, hindi na, eh, mali yun. Sinabi ko ilang beses na mali yun eh. Sabihin ko ngayon, tama siya. Ay hindi na, eh patay ka. Ano mangyayari sa ministry mo? Continuous yung kasinungalingan, yung mga tao, mapama, ikaw yung mapama. So parang nagkaroon ng ketong, yung ketong nga madali pa eh. Itago mo lang. Eh, paano kung kasinungalingan? Kung ketong spiritual, paano yan? At hindi lang ikaw, pati mga anak mo, ganun po yan. Kaya nga natetrace natin yan, may mga nagsinungaling. Alam niyo, Baptist, napasok na rin po tayong false teaching eh. Pwede naman natin yang alisin. Di ba sabi ni Psalms 144, read me, Lord. Alisin mo sa akin yan. Panalangin mo, pag sinabi ng Diyos sa'yo, itong gawin mo, ay mahirap yan, basta, ay, gawin mo. Panginoon, I mean. Eh, kaysa naman, ikaw, magkasakit, mga naturuan mo, magkasakit, ipapasa pa nila yung parang ketong. Pinapasa po ang ketong, nakakahawa, ganun din ang false doctrine. Nakakahawa yan. Eh, nagsulat na kami ng maraming libro, ganito ang aming paninindigan. Eh, kung mali nga, ito yung sinabi ng Bible, ito yung sinasabi ng librong yan, kung sino man yan. Ni Spurgeon, kung sino man yan. Amen? Amen. So, ang message natin ngayon, ganito lang. Matindi ang consequence ng kasalanan ng pag-isinungaling. Especially sa mga lingkod ng Diyos o lingkod ng Diyos. Amen? It's not worthy, mga kapatid. Kaya, sino isinungaling sa atin? Well, ewan ko, siguro, ewan ko, may takot ba sa Diyos to? O sa pwesta, si Ace lang naman yan eh. So, what? Eh, kaso hindi lang ako eh. Yung Bible yun eh. Yung sinabi ng Bible, hindi requirement ang magsisisi sa lahat ng kasalanan. Yun, yun. At pag sinabi mo requirement yan, patay ka na. Ano mangyayari sa doktrina mo? Kaya takot sa iyo mag-solve yun itong mga to eh. Kasi kahit ako naman, matakot ako eh. Kapunta tayo sa Circle Park. Punta tayo doon. Sasabihin ko sa mga tao doon, magsisisi ka sa lahat ng kasalanan mo, maliligtas ka. Takot ka. Ano? Mabuting balita ba yan? Oh. Kakapala mo na lang yung mukha mo, magsabi ng mali. Which is wrong. Amen? Kaya tayo, pinipreserve natin, sinabi yung salita ng Diyos, repentance, maganda yan, pero hindi repent of all your sin. Pinaliwanag ko na po sa kanila yan, ewan kung bakit, either pride, or kung ano man yan. Ay, kawawa. Sana, ipapakita ko po sa kanila to, explain ko, pag ayaw pa rin nila, at least nagawa ko na yung ginawa. Kailangan gawin katulad ni Paul kay Peter. Magalit silang magalit. Mali sila eh. At harapin nila ako, di pag-usapan natin. Yung sinasabi, huwag natin pag-usapan yun, di naman na yun eh. Really? Parang post-repetitive, di na importante. Eh, yun talaga, hindi masyadong importante katulad nito. Pero still importante pa rin. Ba't di natin pinag-usapan? Pinag-usapan ito, puro basketball. Okay, so yun lang po. At naka isang oras na ako. Let's pray. Panginoon, maraming po salamat at natakil na naman, natapos ito, masetted itong issue na ito, Panginoon, na at least, Panginoon, yes, mayroong mga time na hindi natin maintindihan ibang bagay, at least huwag naman tayo magsinungaling, hindi kami magsinungaling, Panginoon, sa aming, para lang sa aming sariling kapakanan, lalo pag malinaw, nagkaunawa na, hindi yun ang sinasabi niya, bakit mo may sinirepresent, bakit mo kailangan magsinungaling, nawa, Panginoon, hindi lang po sa amin, sinutukoy ko, sa amin din, Panginoon, darating yan. Kanina lang, para may example kami. May example daw na pwede ko magsinungaling. Mali po yun, nawa. Tiwala lang kami sa inyo, Panginoon. Meron namang paraan.
At kung ano man yan, kabuhayan man yan, hindi kailangan magsinungaling, I pray. Alamin namin yung tamang kasagutan and then yung tamang course of action dahil sa katotohanan na yun. And then, tiwala kami sa inyo dahil kayo po ay walang kasalanan, kayo po hindi nanloloko. Hindi na kayo nagsinungaling. So, yung pattern nyo po, Panginoon, makita namin at mga lingkod nyo, Panginoon, ganun ang ginawa. Si Paul, ganun. Pinahamak niya yung sarili niya in a way dahil siya ay hinarap niya, Panginoon, yung sabihin natin parang pinaka-leader ng church nila doon. Pero wala siyang pakialam dahil siya po ay naglilikod lang. Sana ganun po ang pattern na aming gayahin sa pagkakataon na yon kung saan si Paul ay hinarap niya si Peter. Nawa, ganun din po kami dahil ang aming purpose, Panginoon, ma-restore yung kapatid, Panginoon, na hindi sila magtuloy-tuloy sa maling gawain, especially sa gantong bagay, Panginoon, sa doktrina na pinakamahalaga, Panginoon, doktrina ng kaligtasan, Panginoon. So, I pray kayo pong lulati, Panginoon. Ano pa pwede namin gawin, Panginoon, tutunyan mo sa amin, patawarin nyo na kami kung mga kasalanan namin, na posibleng nagtison sa iba, ba't yung mga gantong bagay na malinaw, Panginoon, nawa ay pag-usapan at masettle, Panginoon. Love po, Lord, kayong malulati. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.